having fight. Dear Idol, tugon Ang Inday. Ay, ko ito dito. Duterte naman. Naniling ang mga kalorobel. Blah, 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 blah. Bisan nagtuwa ko sa gawas. Tungod kay nag-abroad ko sa Bahrain. You know, when I was in another country, in Bahrain, Suki gihapon ko ninyong tigpaminaw sa programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. yes, I'm always listening to your program, Stagnant of Your Life. Salamat na lang sa teknolohiya nga internet. Thank you for the technology, internet, internet traffic. Ouch, ouch, ouch. Ouch, ay, ouch lang. Makakonektar ka sa imong mga hinigugma o binahal. Yes, because the technology that I will connect the other people, other place, other loved ones, my relatives and friends. Tawag na lang ko ninyong Cedric, Just call me Cedric. taga-Bahada, Davao City. From Bahala, Davao City. Nakapalit kong bahay niya. Pinaagis akong pagpaningkamot din sa Bahrain. Because of my pursuit to I buy a house and lot. Because I have a lot of plenty money. Yes. Sa tinuod lang mahadlok ko basta isgutan ng Middle East. You know, to tell you honestly, to tell you frankly, I am afraid of the jar. Apang gisuklan ako kong trabaho sa Bahrain. But I can force, I can force myself because you know, I want to go abroad. Alang sa kaugmaon na mo ni Julina. I do everything because the future of my loved one, Jolens. Pagulin ako na malayo ko kay Julina. When I'm going back to my country, Philippines, it's my country, Philippines. This is my country. My country, Philippines, my Philippines. Apan dito na din nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. I just say. Kaya sa kung paano yung life ko, excited na kayo ko pa. Kaya nila kita, dako juga ni bugnoon niya may ni ulil malay ba? Awa ka, tala dyan ka si Drake ka ba? Tala dyan ka. Life ko? Life ko. Life ko! Life ko. Life ko. Life ko! Ay, life ko. Life ko! Life ko. Life ko! Life ko.
Uy, marami naman yung camel yung life ko. Buha ko rin sa camel. Live ko. Kaya makikilak pa, ikaw malayo ka lang Pero nagtao na rin, oh. Live ko. Di pa ko na rin. Gawin sa day ka. Ano pa ako pinunta? Live ko, I miss you. Napunta sa amin, oy, aning. I miss you. Napunta sa amin. Ikaw ba? Marino. Dalawa lang isa ka, lumikikilper ni Aboto ka ng upaw o ka na nakasabi ito, oh. Sinta lang sa tua. Ay, nakasakay na ako na sa aeroplano ba? Nakasakay lang sa plano? Pag ura din na siyang abot dito, nagipapahuli, nagideport na yun. Ano man? Naalaan mo terorista. Live ko. Bukasan lagi na. Ang sagdi na sa live ko, ang importante ang ikaw na akong kinabuhi live ko. I miss you so much. I miss it too. Pero uli natas balay ta. Sinsya na ka kay naggulat ko sa bagahe dagan kayo. Na ako'y mga pasalubong din sa mo kay nanay tatay ni mo. Sa ko pong ginikanan. Okay na ako ipaabot live ko ba? Pasalubong niya. Live niya ako nga pasalubong. Kinalang kitagda. Mas tagda dito ako live ko kay sila ha. Ay, live ko, mas daghan. Patay ka. Mas daghan yung mo ang pasalubong. Nag-expect pa yung joke ko ano? Walang kapunta ka live ko. Ikaw, kumusta man? Kumusta man kadali? Okay na ko live ko. Ikaw ang kukustahon. Kumusta man yung mga ginawa dito sa kuan? Kinabuhi? Oo. Niya, kasturya na ako. Si... Ay, tita, basta. Amin ko. Ay, tito, amin ko. Kalau Ay, tito. Ako isaad sa iyo ha. Kau yung ganahan niyo si Drake ba? Hindi juga makalimot. May jacket nga panit sa camel. Nindot kini bang magbike ko ani. Magamit ko sa pantom nga bike. Hindi ko mabasa og mainitan kaya. Salamat kayo. Napugi mo, tita. Chocolate. Sa tungin po na ng chocolate ay... Pero napugi pahumot para kanin mo. Pero tilawin yung chocolate. Ako rin ng chocolate hindi ay! Kabalo ka, sana? Masaman! Mumuna sa camel. Hindi pa rin ipaugan na naman na kaya. Anak ka! Life ko. Dawata ni. Asa man? Wala man! Ako, hindi ko na mo dawatan. Langsung dari mo na be. Ikaw ba ka nandiyo kay kung sa'yo mga ama? Ako lang. Pagbiasa ka mo diya. Pag-istoryahan sa mo. Ito, naiduha kay limnon na imuha na. Salamat kayo, Drake. Muna yung ginainom sa kuan. Hari dito. Salamat kayo. Salamat kayo. Sige, isa pa yan. Tarahan. Akarang taon-taon din dito, maabot akong ginikanan. Tita. Mamalayo na ang tako, tita. Okay kayo. Wala nindot kayo nga plano do. Okay lang ba sa inyo? Okay kayo, wala may isot pang anak. Life ko, di ba ka masyak? Ano masyak man ko? Di na ko gusto og dagang istorya na ako'y dalang sing-sing, Pakasalan mo ko nimo? Oo, ikaw life ko. Gusto na po ko maminyo. O ikaw gusto na ko nga mabana. O, manitay, angay kakulbaan ni dito. Do. Sa ako, sa magkasinabot mong dos kung anak, okay ra kay ko anak. Ha? Biya sa tamo dia. Mulatan lang nato akong ginikanan, paingon na sila din karon ha. Wala ko ganyan nyo pabuton, basta kayo na kanalangan pa sa lubong. Nalangan na sila kay nini tabok nga kuan. Hindi na pwede tamo kakabaw. So, mulatan lang nato kadiyot, tito ha, tita. Sige. Life ko. Mo na gini life Salamat, ko life mo. ko, ha. Salamat po kaayo nga. Ikaw na day kag kaninga. Ikaw na po day ka sa kuang. Itiguman ko na ba dito pa na ako nagipalit sa Bahrain. Salamat kayo life ko. Ganahan di ko. Gusto mo ko man nag-Bahrain? Ay tama di.
Sige, sudan na, gutom ko. Sudan din eh. Ha? Nagpaksiw man mi. Amo ba? Dali. Kaon, wala. Ano abroad na way kaon? Magpari na ko na yung burger. Kaya magpari na mo dyan tabi niya. Unsa man day, Jig. Lipat mo na akong pare. Basta hindi baliwat niya akong apuan, di ba? Sige, istorya di ba day, Jig? Wala akong gestos niya. Basta kay magkasinabot ang ito mga anak. Kita po magkasinabot ang pagkapare. Di ba, Mats? May lain pa! Kabalo mo, nalipay gini sa akong life ko. Nagtanaw ninyong magkasinabtanay mo. Mao man ang ako like kuno kay nagsigong tanaw nila ni mama og ni papa ni mo no kay kuan ba kanang nindot na picturean lang nga upat no. Wala mahaba. Oo yun, tinuod yun ka sa life ko. Abi ko ni mo, paring Jigo, inani magbali siya. Kinanglang ang kasal sa tong anak. Napoy kasal dito sa inyo hang side. Napoy kasal rin sa mga. Ayaw ko malangka kaya ito na nga. Bugas to pud ko anak. Ako rin baligyan og yuta. Baligyan ako to kung yuta nga 5 ka hektarya. Eksakto ka na. Kaya ako magbaligya po kong yuta na ko. Para may na yun ni mo kasal. Magpalit, magbakas, palit ang baboy. Kana. Pikaso na ito ng mga baboy. Ang pikas ibuha, ang pikas sa kuha. Kana. Sakto kayo ka. Uy, kung magsumbat ng bangos, pikasan po nato. Ano man? Ang pikas sa kuha, ang pikas mo ni mo. Baraway. Kana. Nindot kayo ng plano. Na siya. Magsukarong mo ron. Ang ulo yung haba mo ikak. Ma. Hindi na mo gisgot anang sudan diha. Budburo naman yun. Kasal man yun. Subban. Kay mas may mga plano dyan. Alagi, pero ito sa isguta. Pwede mo nang utanag ka na sa mga pakasal. Oo, tuod. Life ko, ang Kano sa ama mo magpakasal? target mo ko na mo kay mo biyahe pa magug ko. Mubiyahe pa dahil ka live ko. Laina ni mo live ko. Life ko pa, mo biyahe na ko kausa. Ano man? Di, sayang mo nang sa katuig. After Ayaw lang live ko. Kaya makasulod na ko ta live ko. Laina ni mo live ko. Oy. Anak, bular ka pa da ikaw na mo magpakasal. Ma, kuha na akong stay diri. Doha kasi mana ra. Dinalian ni bakasyon ako. Sa katuig, napod ko dito. Pagbalik, saka namin magpakasal. Pero sigurado na yung ano ba mulay his na ba na yung mga una-una? Ako anak mo yung mabitin dre. Sayang kayo yung mga kinitaan nila mapadulong sa kong anak. Ito, ikapanganti ko ni mo nga balikan. Saan ka pamanti ka? Sa pula? Ito, akong balikan yung mga anak. Munang ayog tabuni kaya akong balikan. Sige na. Asa kaya nga ko ang kasinamot mo? Na magkadayan mo sa inyong kasal, ha? Di, mubalik manggug ko. Mubalik manggug ko sa December po, tayo minag Pasko. Pagka Enero siguro. Sakto yung kayo na. Kaya sa magpanuban. Papilisdaan. Samtang to ako dito live ko, i-process lang. Uy, mugot naman yun. Wala nga lang, siya may magmukot anabi nga, biyaan man ko ni mo, be. Ay, kagulan na dahil kaya ako nga nagabutang kaya na din magitaglaan dito. Ngayon ikaw lagi, ikaw lagi, Col. Di ba ba nagdabutan og lang, tiguwang naman baka. Tagam! Di ba nga sa buutan, may lang ka mo anak, wala liwat niya. Tanawa ni Oli, mga kalimpo. As, di lang, bukoy marama pa yung kayo. Uy, kanina pa kami Magugunin mo, maglagot, magugunin mo life ko. Ano naman? Mura manugugag ka ng igura ka ng ngiti diri niya. Pag mulakaw dayon ka. Lain kay ka ba? Nag-expect para ba nung taas kaayo nga. Pila ta kabulan mag-uban?
Unya ka si Mana ra day ka din eh. 2 weeks. 2 weeks. Laina ni mo live ko. Oy, 2 weeks na gatag sa kong amo nga British. Pero, isugot na siya nga mag-leave ko by the whole month of December or January. Nya. Tapos mabalik na food ko. Pwede natin kadalon pag magkasal na ta. Dito na ta magpuyo. Ikaw, dali na. Dagang trabaho na guwat ni mo dito. Usa na ba yung sa mga ilang mga trabaho, be? Ha? Pwede tayo kaibutang sa opisina na mo. Ayaw kagula na. Dali na kayo na trabaho mo. Parang di like ko ba? Lagi. Naiubos ba dyan ko? Luod ba dyan ko anang imong mga style ni mo? Pagkagawa ng sing-sing na ko. Mahal na ba kayong palit na ko ano? Saan yung bato nga yung giwatangan ni? Halon mo lagi ni. Upload ba ni? Bato ay maritawas. Siguro na. Nawa ko ng luwas. Laina ni, tawas mo na yung batuhan ni. Diyan ko na ikaw ba? Laina ni mo, oy. Tribi, kinatog naman sila dalang sa silong ninyo. Dito sa may pugaran. Ay, ako ka na naabang kay Ningal ba? Sa paan yung mga andiri mo eh. Mata na yung mga andi. Ikaw pa nga. Nabuntagan na ta. Ako ka kasugo na nabuntagan na. Ay, pagilak. Balik kay Kapto Manir. Wow. Live kayo ba? Ang paminaw na ako kulang mo kayo. Wala ko katapat matulog ba? Mwah. Sige na, sige. Life ko. Balik lang ko after. Live ka. Live ko. Maliki ba yung tago na yung live ko? Nagibalik lang ko. Parang pagkasalta. Namalayo na ganit ko. O gani, gishoot dapat gani, di ko. Hilom sa ba? O gani, di balik ko. Namugos ko sa kong boss ng mga bakasyon ko. Kabalo ba ka nga, without pay niya akong bakasyon kay ipugos na ako ni para mamalay ko sa imuha. Hilom ba? Gusto mo na kung wala mo katawa ko kay bumugubiyaan, be. Balik bang ko. Mo gani, i-process na ito papeles na andi sa tampo ako dito, ha? Sige, matay ka. Bye-bye. Sitting here at the airport lounge, reminiscing all the good times, knowing that I'm staying. It was a tremendously happy love affair, it's about to end in tragedy. It's a huge amounts of persuasion, only worse after the situation. Leaving was a realization of the dream you wanted. Ay lagi yung palungkaron nga kanta lagi, pildi betaron nga. Hello? Hello. Life ko, kumusta? Okay ra. No, kaya ko ni mo excited ako ba? Mau ba? Kimingaw day ka na ko di ay. Oh, kabalo lang ka. Ay ko nakalag diri kay magsira kong tanawan yung picture. Oh. Kunya, Nagtanaw ka ng video sa kong amigo ba nanayaw sila tong Christmas party nila o ka ng cowboy. Pildin na sila eh. mau ba? Sunod pa sila tram, unta daw ka sila. Nakakot eh. Bitter magay ka. Diha, mo raman magwa ka nalipay nga nabildi mo amigo. Oh, na-process na nino to? Oo. Life ko. Oh.
ang papeles okay na? Nakalana. Itong sinumar na to. Nanan. Sinong Mario? Life ko sige naman kang yaga-yaga. Ipas ba ito mo? I-process ko. I-process. Ano lang ko? Life ko, unom na lang kabuwan imong hulaton. Uli na ko niya magpakasal na ta. Mau ba? 6 months na lang katunga na lang sa tuig, di ba? It's been 6 months na niyawa ko niya. Life, hello? Saman? Saan magkakastorya? Ewan mo kay gana, oy. Wala, oy. Ikaw, nilaag ka, ipalaag ba yati ka, ha? Sige ka gimik-gimik, ipag-gimik ba yati ka? Si Drake Paminaw. Ano man? Paminaw ba? Ikaw lang, Paminaw. Ayaw na lang ko hulata. Ay nako, baliki dire kay ako lang gitabunan. Sibot yung pasabot. Sa dali nga pag-astorya, na nako'y lain. Ikaw, magkabidyante yung ka-live ko ba? Wala ko, ang akong gipolisi mo, ako bidyante. Upawon po na kasandog, hiligay sandog-sandog ito. Mura na ni siya bayuton og lihok, pero kuha ni siya lalaki kayo ni. Tultihan talang ka. Life ko, ay ganit pag-istorya yung nana. Namalay na ba ako sa imo? Pwede pa man nato na uspon, kung rin kong namalay di ay, wap man tagi kasal. Ang sing-sing ako nang giulit ito siyong papa. Life ko, you don't have to do this. Wala na, si Drake ka nang gikapoy na kong paabot ni mo. Julina, unom na lang ko buwan. Ayaw pag-ingon, nana. Ikaw rin, sige, okay raman si mo nang, ginalang na ni mo ng unom, petindugaya na. Lugay mo ganin ng isa kasimana. Julina, please, ayaw nagbuhat sa kuha. Kaya wala kong kamalas. Wala na ko yung ipa-istorya ni mo, kaya ako nang gihatag ni mo, gihatag na ako ang sing-sing sa imohang papa, o niya, ninisulti na ko sa imo, nakadesisyon ako nga. Kami na lang anin ni Jonathan ang magdayon kay broken-hearted bumbudi kayo. Ginakumport ko anin niya di para sa imo halayo kayo ka. Julina, please, ayaw nagbuhat sa kuha. Maluoy ka, Julina. Maluoy ka. Sige na, bye-bye na. Julina. Bye-bye. Julina, please. Hello. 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 Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation. Ito na ito ang katapusan konversasyon na mo ni Julina Dolanday. Minsan turog nakapamalayan ako. Ibiyaan ko niya. Giuli kini niya ang singsing nga to sa kong amahan. Apan wa na ako ikita mong singsing kay Giprinda man. Okay ra po. Hindi na po ko gusto nga makakita atong singsinga. May numduman na ako mga kapait ka kung naagian. Sa pagkakaroon hinay-hinay na kong move on. Nana po ko'y bagong uyab. Saglayo tuod me. Pero okay man po ni siya. Ang importante lang makasabot lang po sa kong trabaho nga kami na kay layo ko.
Wala na ako nakakita kay Jolina, kay matod pa. May uban na daw siya siyang laki dito sa Manila. Wala po ko nangita niya. Bisan tunog sakit kaya akong tunguran, gusto na ako mangulata og camel. Gusto na ako ulatahon ng mga Arabo nga ako masugatan. Pananagin siguro ng kinabuhi. Dili gid ay garantiya nga nakapamalay na kakamuna magdayon. Daghang salamat and more power. Inyong suwat magtatampo, Cedric. Here can I go on?